dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Mo ketang Sabado, migpasyal ku keta ke kayo. Inyang abat tiyawan mo ku, pe patagal mo kung aso. Obat mo ketang Sabado, migpasyal ku keta ke kayo. Inyang abat tiyawan mo ku, pe patagal mo kung aso. Karetang asong de pamilya, baan kanita makilala, ing tunay mong pamasinta, inyapin pe patagada ka. Karetang asong de pamilya, baan kanita makilala, ing tunay mong pamasinta. Ano mong mete ko? Beryaku, bandiku, moderna ning puso ko, mate ko, makananong-nanong yambag mo kanako. Berya ko, bandi ko, moderna ning puso ko, mate ko, makananong-nanong yambag mo kanako. Paano ko na? Pagawara kang kabahong, karetang matiderutong, barakang neyayaon ding bulati lalam gabon. Oy, ni pa. Saliku, samyentu, paraking kuskutan mo, at banang sigurado, padobli ka. Padobli ka. Pangkandado. O, say may puput ko. O, may pena ka eh. Ika naman, mamiro ko mo. Mamiro ko naman. Magrasyang bengi po kay kayo kalugraming kakrusada. Malaos kayo pong kikatang programang Inkrusada 75 Years Full of Grace. Magrasya tamo po, uling kareng dakal tamo pong pari, obispo, laiko, at syempre po, kinggulot na po ding dakal laiko, yapin po ding dakal tamong talento, kiniking Pampanga, at metong po karing kikatamong talento, kaya betaya po ngeni. Kaya masaya ako masaya, at honestly po ngeni pa mo kakarog. Karakal ko na po ay interview, at ngeni pa kakarog. Magpakilala tamo po. Maya pabengi po, masaya ko po at may agkat ko po keti, meto pong karangalan, aying magsilbi, ang pong makipagkwentuhan kay kayo. Ako po'y Andy Alvis, tubo ko pong Santa Rita. Sir, magandang kausan, sir, kuya, brother. Andy na mo po. Andy. Pero wala ko pong galang. Kung Andy, in-stock na kayo po si Facebook. Pero magtaka ko po. Ako man po in-stock na kayo. Pan-stock tamo po na. Kita pong Lagyuyo, Andy. Kaya ba't hindi pong karakala apelido? What's behind the story of the kalapelido? Burik kasi po rin kay ulim pong itangan po, marakal ta apelido, marakal ta mo po kamagana kay ware. Ita pong ang ima ng tatang mo, ima ng imaha mo, o reta pa pong imadaretang madaretang imaha mo. Ita pong makanyan na po. So, at least, kita mo nga po tintang apat apelido, itang tatang tamo, adwaya apelido, ima tamo adwaya apelido. Banta mo po, akilala tala, retang liwatang kamag-anak,
At saka I acknowledge tala. Kasi po ngeni, bala mo rin may acknowledge mo rin ang kamag-anak mo on your paternal side. No po? So, because of Facebook, ito po, nabe ko ang dinge ganaganang kay. Niya po tang ating pong mag-message ka ako, uy, kadisonda ka pala, kagalang da ka pala, Pascual da ka pala. Albis. Ne po. Opo. So marakal ko kilalang kamag-anak. Opo. Bali po niya pong Quaresma, nung atatandaan na pong Sir Andy, gugulwan ko niya po kasi king palabas ng tulawok. Opo. Ne po. Ako pong mangulukan tagi kayo, pipilitan na kayong interviewan. Kasi po, Quaresma ita kay Bat Magmaleldo, feeling ko po mas dakal tamo balo sana niyang Quaresma po Maleldo kitang palabas da. Ne po. Kaya gilo ke. At finally po patako ke. At nakpong kasi ang kasaya. Kasi po kabang stock da kayo. Akakit ko po tanaman nyo, imbaleyo, dimbisita yo. Mas lalo pong mga pamulala. Kaya mangutang ko po, nino talaga yung Andy Alvis nga ko po. Nino po yung Andy Alvis as an actor? As an artist, ako po, may panganak ko po Santa Rita, may elementary ko po king Santa Rita Catholic School, and then po linipat ko UST, University of Santo Tomas, karing ko po may high school, kaybat po karing ko po may college, kabang mag-college ko po, may kiyabe ko king Salingawi Dance Troupe. Karing po may bayit itang artist ko, so may enjoy ko pong masalese, pero dapat kasi mag-doktor ko niya ito, ko na po Belaos. Ang gako mo pong 5th year of medicine. Ang gawa ko po, may garal ko po Manila, ang poking New York, ang poking LA, para king Pamanerak. And then, ito po yung maging vocation, profession, kapanintunan. May ngarap ko po to do all these things. Nagagawan ko po ngayon. Ito po, magrasyaya po yung nga pong ginu. Yung mong balyo, pacheting kong pangarap makanyan. Pangadi ko mo parati. Sana i-achieve kayo ni, sana ako ni, makanyan. So, bala mo, pakiramdam ko po talaga, gag-guide na ako ni nga pong ginukaring hanggang gagawan ko. So, pero ultimately po, mag-enjoy ko po talaga kayong gagawan ko kasi itang gagamitan ko itang hanggang talent na binyanin nga pong ginukana ako. And lalo na ngayon kasi dati po, yung gagawan ko, puro entertainment. So, basically television. So, almost 30 years ko ABS-CBN behind the camera. And then occasionally on cam, itanong kayo mag-judge kung competitions. Okay, but GMA, I also worked with GMA upon TV5. So, okay, but ito po, balo na naman po rin tao, Miss Saigon ko rin. So I did the Asian production of Miss Saigon. May Binibining Pilipinas ko rin for 7 years as stage director and choreographer. Okay, but ito, puro po entertainment. Puro kapanintunan, makanyan, para kay sarili, para king balin. Until minuli ko po keti, anyang minuli ko po keti, siguro, karing melulot itang talent, may gumpisa akong sinulat, ampong may compose kanta, may produce, may talakad kaya pong artist Santa Rita. Karin po, may bayit itang service-oriented work. Ito pong gagawang projects para kayong archdiocese, para kayong church, para kayong Catholic faith, para kayong kulturang Kapampangan. Karin po, kiti ko po realize na ay kanyaman pala itang patse, itang gagawan mo at inyang kabaldugan. Mo para kay sarili mo para manakit ang pera, makanta. So, ito. Pero mas manyaman, manyaman mo rin tang manakit at marudas at need it. Po. Pero ito, patse po, sarili mong kabalin, papalakpakan na, at pupunta lang na kayo po ka rin shows. Si po, baluda po rin kabalin, patse, may palabas kaming
king Eco Park, ampo ka rin miyaya liwan lugar king Tulaok, Duman Festival, Artisan Tarita, Sarsuelas. Marakal pong kabalen, na-realize mo yung marakal kabalen, mawala po kayong kulturang Kapampangan. Kasi po, ikit ko po, wala mo, baligtad eh. Di nga liwa po, from grassroots, kay ba't mag-rise na stardom na itang buridam, miras laking sentro, miras sa Manila. Pero kayo po, at na kayo ka rin, pero mas pinili po yung magbalik kay King Santa Rita, kay King Pampanga. Siguro po, dintang itang panahon na itang adapin, I did what I came here to do. So, nano pang kaya mo? Nano pang saysay na nitang atsuka karne, ay ikwa mo na itang buri mo akwa. Eh di, manto na ka mga liwang adventure. So, talagang kailangan ako, may balik na ako Pampanga. Buri ko kasi, at also, kanita itang matuwa na yung rempengari ko. So, kailangan ating sumese karela. Kay but, matutuwa na ako rin, bisa na ako rin lingunan kitang farm me. Kay but, tsaka mong talagang dadatang king dintang kitang punto, talagang magugulo na ako nila. Itang buri ko, peace. Peace of mind, peace of surroundings, simplify life. And the best way is to do farming. Nepo. Eh mo amis tang spotlight ka rin. Alipo. Ay, mo? Alipo po. Eko po kami, miss, magulo, maka-stress kaya ka rin. Maka-stress itang masyadong matasla expectation din tao, makanyan. Mas buri ko na talaga itang kay. Eko kami, miss, ito talaga, aliko. Na ano ngayon, pinanang karakalmanag kat, Punta Manila, Magobra, ating makanini, ating makanyan, ating nakarakal mamaus. Sabihan ko na mo, busy ko Pampanga ako. Kasi po ako, kim po kasi seminary background ko po theater. Po. Tinuro ko rin po theater arts seminaryo. Ay, wow. Estudyante na kaya pong apon de Leon. Oh, kaya iya ko po, ating ko po kasing style itang pota manalbi akong TV o kaya kareng shows. Tambing ko lalawin ditang behind the scene. Yes. Kaya kung makaya mailig retang akakit mong Alben mo. Lalapat siya may impress ko yung palabas. Kaya po niya sinabi ng Andy Alvis, tambing ko na pong balo, balam, nung yung kayo director, choreographer, po. Apo. Mga tada kayo pong kakilala eh. Kaya magtaka ko po niyang Dimdam King Artist Santa Rita, at minuli kaya Pampangay niya ako. Ito po yung purpose siya talaga to create Artist Santa Rita o bala mo accident mong minuli ko po uling may stress ko Manila. Parati ko nang balod na naman din tao. Minuli ko uling may burnout ko. Too much. At that time siguro bala mo uling artist aliwala artist kayo po. Alibata mo po puso, isip ne po alibata mo po, sensitive tamo. But then again, passionate tamo kayong work. Pero nang kahit pa siya sobra nakarakaling gagawan tamo, itang aldoldo magobra ko, alang Pasko, alang Holy Week, alang New Year, alang birthday da rin pengari, alang birthday mo, magobra ka the whole time. Ne po, this week magobra ko weekend at yung asap. Kay ba't ditang week kita magobra ko karing events, karing corporate shows. Tangkay ating concert ng Gary or Regine or Sarah Geronimo. Okay, kay ba't nanita ating kang Binibining Pilipinas. Kabat ating kang pang musical. So walang painawa. Makamurit mong. Itang masyadong... But then again, ito po, masaya na ako man kasi, kung minuli ko, agawa ko na itang hanggang pangarap ko. Ikwa ko na nga nitang hanggang buri kong gawan king biye ko. So, ay painawa ko pa ako. Painawa ko pa, muli ko, tsaka buri ko nga kaya berin pengari ko, makainanding kapatid ko, Kenny. So, midlife crisis. Mong. Midlife ito. Midlife.
I was telling everybody in Manila that I was going through midlife crisis and then I have to come home to Pampanga and recharge. Aksidente mo itang ating ko kilala kay Randy. Randy Del Rosario. And then, cut the long story short, isa kaya ako, talakat ng theater group. Malikwan ko Manila, makanta kay Bat Ngeni pala Keti. Pero, Keti mong aliwaya style, ing telakad mi, talagang para kayong culture. Kasi, that was the time, 22 years ago, bala mo, alang culture masyado. Alang songs, alang pialben Kapampangan, mga ganyan. So, then we realized, tiyata mo kaya, tarap, ng miyalong tamo mo, trip-trip mo. Kantaya po may bainitang Kapampangan ko o may Kenny? Kapampangan ko. Actually, yung meeting kami, di Randy, gawa tamong 10-year plan. Okay, running plan mo is, okay, italaga ba theater company, kay ba't magkapagpalabas sarsuelas, original sarsuelas? Kay ba't mag-record an album, CD professionally, King Manila? Kay ba't with traditional songs and original songs sa Kapampangan? Kaya bilangan rin king 10-year plan. Makapag-perform Cultural Center of the Philippines. Makapag-perform with Lea Salonga, aming makanyan. Idol mo yan, idol day rin. Kasi baludo, mag-choreograph ko ka rin concert ng Lea Salonga. Kay ba't talaga mamurit la rin nga, kanyang sinabi mo ni. Within the 10-year plan, makapag-US tour tamo, So, anyang minute mila ring members ng Artis Santa Rita. Pinresent pila puret ang seemingly impossible things to do. I mean, malatik yung balening Santa Rita Mong. One of the smallest parishes, I think it's the second smallest. The smallest is Santo Tomas. So, rening anak, baka tunga lang mo kanyan. Alam mo may excite. Baka tunga lang mo kasi wala mo pinimposible na, church choir mo. Baka yun, kabat i-present mo ita. Anong balam, may confess itang metong kaya kami. Anya pong babanggitan, yore na niya magumpisa mo. Mamulang lata rin. Yun, wala mo maninap. Layadang makanya. Diyos ko, diyang na. Mangarap la pa mong gawang professional CD. So, kalyan na kami pala rening members. Anyang pipresent mo lang Randy, then yung 10-year plan. Mong, in less than 7 years, we produced a lot of original zarzuelas. We produced not just one professional CD, but 5 CDs and growing. We performed at the Cultural Center of the Philippines. Check. We performed with Lea Salonga, Sara Geronimo. Check. We performed for presidents, for first ladies all over the world, for senators. Check. We went to America. Check. Twice. Check. So, retang hangga pong pinlano mi king Artis Santa Rita. Check lang. So, grasya ni nga pong ginupo. Pangadimi naman talaga ita na kay. And of course, in between all that, we do a lot of shows for the church. Yapin po kayapin po, mas lalo kayo pong buring kumbiran. Kasi po, what's the story behind Tulawok? Okay. In pong may gumpisakin, kapatid niya pong pari, Father Deo. Yapon Deo. Kasi pong kaya kaming presidente for 22 years, Father Deo Galang. Bala mo po kapatid Minepoy, Father Deo. Aluguran niya pong matalik. He's quietly leading the group. Nepo. Ngeni,
anya po misa mimisip kaming project. Kaya bata na po, balo mo, Andy, ano po kaya kami, Pache Holy Week. Nakarakal mumuntang pilgrims to Pampanga. Pero kerak lang daw, mumunta laking kutod. Opo. Ana. So, tani man mamarokan itang king kutod, pero itang storya ng ningapong Ginoo, mo itang papako dalangan. It's not just that. Makabayang kwento. Makabayang kwento na ningapong Ginoo before bayo ya pa mi panganak anggaking mi panganak ya retang hanggang tiro na kay katamo hanggang milagro. Okay. And then mi baiting tulaw. Sino pa na akong Father Deo sumulat ka rin kanta ay Randy, sino pa na ako naman kayong script. So, sinulat mo isipan mo itang hermeneutics. So, mong, pinta lang kay Bishop Ambo. Mong ako, what do you think? Malyari kayo pong isulat ing tulaw in my own words. Pero, reta pong biblical, eko palitan. Pero, itamong pong sana, tang bayo ya itang nang milyari niyang multiplication of the loaves. Balutahan mo po ito, wari. Nano mong pisasabihan na rin tao, kay bat, ang pang before. Nano lang rin pipapatenda karati rin. Marakala behind the scenes, wari po. Ito, marakal behind the scenes, kalay ki Mary, mikit labang Mary ang po Judas, kay ba't ning binetray Judas Jesus? Nano mo sinabi ng Mary kang Judas? At so ating hermeneutics na po. So, I wanna do whatever you like. It's called hermeneutics, ng Bishop Ambo. Banta, ito, so I was able to squeeze in a few comedy makatula. Bakanta, naman masyadong serious. But the Jesus, medyo cool yan. Siyempre, dahil malapitan din anak, nung makatakot si Jesus, So cool yan. Wala, wala piolo pa. So, walang pure interpretation king ikabilang talasal pantaya. Opo. Maraming present ka rin tao. Opo. At the same time, at niya pang entertainment, ang pong siyempre, ang quality na ng show. Opo. So, in effect, manalbela rin tao, may lila pa mo, sasagak-gak lang maili. Balo, gagaga na la pala kahit ang bandang libutad. Balo, ay puning ka, ating kaya pa surprise. Bayo yung show, the day before, pabake kong 2,000 tinape. Potang mag-multiplication of the loaves. Bakit lumwal na rin 2,000 tinape. Dala-dala-dala, pakakain lang. So, papafilmi ka rin taon. Maka na yung milagro talaga yung nga pong Ginoo. At kaya ni pong Eco Park, may ito pa ka rin surprise. Uling king Eco Park ni, king amphitheater, atin niya pong makakanyala ring audience. Po. Ba't king gulot, ating fish pan. Wow. Papaglakaran niya po yung Jesus karet ang fish pan. So, mabumurit la ring audience, pache gagawan mi laretang miracles. Sabi ko pin dati, katindi na namang Aldi Alvis. Pero pagawa di atang Eco Park, para kaya nga. Kasi kami pong ginawa kay Eco Park. Anya po kasing misan, uling madalas kaming every year gagawan ming Duman Festival. Ito, di nakal no masyado rin tao kayong Duman Festival. Na kaya po magkasya kitang harap ng Pisamban. So, linipat kami po, mentong kaya pong lugar Maragul. Kakadurot mi, kaya ba mi Father Deo, may nakit kami lugar, yun yung pingkaying Megadike. So, may nakit kami pwesto. O nya, aming mga nyan. Okay, sige. Itang kapatad ko, anyang paminta Amerika, yung may talakad king Alvis Farm. So, may ligya king architecture and construction. So, ako, Mats, gamanting amphitheater ni. Nanong burim sabihan, stage 8, era niya ni. Luklukan, eran.
Okay, ano? O sige, okay na. Wow! O ito ka, bro, ginawa. Bigdalaing mago, bro. Ginawa ning eraneran ka rin. Kabat rin anyang for a lot of years, siguro, for about 5 to 7 years mong, rin tao ka rin, manalbela, pakalukluk lamang. Munta ako kang showbe ko, King San Fernando. Manyad ko marakala kartun. Ireng kartun ka rin lalukluk na yung tao. Manalbela ng Tulaok, Duman Festival. As nakarakala tao. And then finally, I think it was Mayor Yoli Pineda. Pepa Cemento na Pepa Cemento na kabat may talakad lang CR Ketababo, mga ganyan. Kabat, in DPWH, Father Homer, Policarpio. Kaya beya kasi king Tulaok kanta, ande, agkat kitang kalgurang ko DPWH, manalbeya kanua, Cited niya, kukwento kayo kasi kayo. Kaya ba't na po Menal Benito, sabi ng Father Homer, good news, Uling mamalikabok kano kayo ni, pasimento na yun, dalan, Bergo di yapong Homer. Hanggang ditak-ditak, meging parkya mo, meging eco parkya. Pero karin dati talaga, karin kami tatambay Randy, karin kami susulat kanta, karin kami mangarap. Ay, but, ngeni, favorite place na nering magbike, mag-jogging mo. Mamasyal. Wow, so, dati, ala. Bala mo, wala, may murit-muritan kami ka rin. Saka po itang Alben, itang production cost na itapa mo sulu, no pangasanting. Ay, wow, importante ka rin. Kaya katami yung theater, importante itang technical stuff. Siyempre, mong, malyari itang gawa kang palabas, kay ba't makaseseing sound system, ampo yung sulu, ampo. Kasi rin nga liwang kayan, ba? Gabon niya yung stage mi mong, Gabon niya, kay ba't yung backdrop mi, natural niya. Itang acacia trees, ampo retang fish pond, o yan yung backdrop. Pero kitang technical, bakit dadandamanding storya, dapat masanting mic, ampore, sulu. Importante la po ka na ako reta. Retang cast po kayo may kasakit. Malang pari lang nga liwan, Opo, aking Tulaok, may gumpisa kami talaga. Limala po rin pari, Father Ted Valencia, Father Aris Maniago, Father Jonathan Bartolome, Father Homer Policarpio, and Father Rick Lusung as Jesus. Pamataba kanita yamo. Pa kumiya pa king krus kanita yamo. Sexy pa kanta niya. Anya pang abs ngeni. Yung ngeni po, malyaring ipa ako king Judas niya siguro. Sabi na niyang inagkat niya, siguro Judas na ang role ko. Kasi sabi ko kaya interview kay Andy Alvis ako. Sige, dakal ko kutang kaya. About you. Kaya meto niya po ka rin pagmaragol tamay niya po. Emo po Santa Rita, I think it's the whole Archdiocese talagang pagmaragol niya po itang Tulao kayo niya. Siyempre chula rin pari na ka rin. At maliban po kanita, atin pa po itang karing seminarista naman. It's Perry story. Perry. Ito pong Perry, niyang misan, bala mo yung Father J. Bascon? J. Bascon. If I'm not mistaken, I think they want to do some fundraising and vocation campaign. So, kami nga Durandi, meeting kami, Perry, Perla, Ampoy, Ricardo, niya Perry. Perry alagi itang anak to. Perry, istorya na po ning anak, abisa magpari, pero yung tatang bisa. Uling bala mo uling karetang natin yung katang kamag-anak, pari ami pariwara. So, enaburing pagpari yung anak na, kabat may pakarina yung pamilya. Pota may pariwaraya naman. Ating erring priest na. So, it was very realistic mo. Linwalming aning ganang kitang play. Tsaka, aganganting ko pong amano na. Kasi Alben Kepo ita, sabi ko galing na naman sinulata rin. At baluting, siyempre po, pari na ako po. Kaya ba't itang, bala mo ha-capture yun po itang bieko niyang seminarista ako. Kaya, sabi ko kagaling da rin Nino po sinulat kanita. At kayo mga pare. Di kami pong adwang Randy. Pero
Pilang kami nga doon at yung seminaryo. Man-interview. Kami. Importante ita research mong. Importante yung research. Kasi kailangan, value po yun mong, yung theater person kayo. Patse magpalabas tamo po ating truth and honesty. So makatotohanang pagganap at makatotohanang pagsasalaysay ng mga pangyayari. So, anya siguro po masunting yalinwal at mig-enjoy la rin kayo. Uling makabaldugan niya at makatotohanan niya. Alakay po sa likot. Tangang tutu, linwal mi. Tutu king karentao, karening parishioners. Bali naman po, marakala naman. Marakala quirks din kaya katamong taong pisamban tao rin sisimba, din katoliko, din pari, din kaya beda rin pari, pati rin, basta linwalmingan, alang sa salikot. Ingaos kanita, no sugar coating, nada. So, siguro po, uling makanta, bala mo, kasi there are many sides in the stories, ne po. Naman malyari itong masuntig nun. Ay kasi kabang Alben kaya po itang musical ita, ing penandaman ko po itang gewayang human ing pari, ing matada ring tao. Opo. Kasi minsan balada ring alwan tao ila tao ne. Opo. Balada santula, ita human, very human niya po itang. Aywa. Pache itang karin, pache even pache agaga nakake po yung Perry. I get emotional. Kasi when I tell stories, I dig deep into the story, into the problems, into the journey, into the struggles of the main character and the people around the main character. So, I get very emotional kasi I get affected. Pacheco ginaga king susulat ko o karing gagawang kong kanta, ay effective. Pero pache habang gagawan king kanta, gagawan ko ring melodies, pache ginagana ko, okay rin niya. Okay. And so, Mong, anak kong kasayang-kasaya kasi ating misan, minta ka mo po, ating papagawang kanta king seminaryo, Father Maverick, Maverick ita pong bayang pali. Itang bayang pari. Nyangela po pari, minta ako seminaryo. And then, so, tilang pagawang kanta kasi atin layatang bala mo gathering din hanggang seminarians king Central Luzon or Northern Luzon or something. Kaya ba't ilang host? Pagawa lang team song. So, before the meeting, we were having a little chit-chat. And then, I asked them, sabi ko, have you seen any of our shows? Oh, yes, sir. Ada. Ano mo, what is your favorite amongst our shows? Perry, sir. Ada. Ha? Karakal na rin shows at Perry yung favorite you. Why do you think we're here, sir? Ada ka na ako. Ay, wow. You're here because you saw Perry? Yes, sir. Talaga? I don't know if it was Maverick. But one of them said, my father had one ticket. Anang Makanyan. Binyene ka na ako. Second row yata. Near the stage. Menalbe. And then after na kanong Menalbe, Perry, mag-decide ng seminaryo. So, oh my God. But then again, I would be sad if alang Linub Seminary after watching Perry. Kasi the whole point of the show is vocation campaign to really attract people to go inside the seminary. Mong, pari na lareta. Yan retang Linub. So, it's effective. Effective yan, Mong. Itang vocation campaign na Perry. So, Mong ring, hanggang ngayon rin tao sa sabyanda. Ulitan tayo Perry, ulitan tayo Perry, ulitan tayo Perry, masanting niya po. Kasi, bali po, niyang bandang taluinan ng Perry, talagang alang gagaga king audience. Ayun, masaya po yung guy.
Yeah, for the longest time, balang team song kita, itang, lalo itang anak. Oning that time, pari na ako. Pero yung kitang context na rin pari. Lalo niyang mag-decide itang anak. Opo. At tatandaan kayo patang melody na itang nikasanting na. Kaya deni po mga dagulang contributions yung pisamban eh. Kaya ba't ita pa pong katlo nga kaki kung maragulang contribution itang Apuseto, tang sinyong. Ay, Sinyong. At I think that was the time when Apuseto was going to retire, or 70 yan? Wawa. Or 75 or something. 75. 75 yun po kanita. Ay, ito. That was the time I got to know, I don't know Apuseto. I didn't grow up here. May, marano kong may bagut Pampanga, manok na mag-aaral Manila. So, kaya masyadong kilala in Catholic Church Pampanga, ang Puyap Setu. Pero, anya pong may love cooking pangatao ng Pusetu. Makanaya kagana ka. My God. Everyone I talk to. Only good words na. Hanggang gawa ng Pusetu. He says, this guy's gonna be a saint soon. And he's gonna be a living saint. Karakal ko po, Abalu. There are even things that were said to me na ko malyaring ikabit kasi sabi, it's a secret. So ko na inabi king play. Pero, grabe po sa ito, oh my God, what an amazing, if there are people talaga in our lives that we will get to know and come across with who will touch the lives of a lot of people just by being there. Aposeto's one of them. So Sinyong came about and just another inspired work. And also, bonus, both for Perry and Sinyong, is we made a lot of money for the seminary and Balepari. We made a lot of money there. Yan muna po. Millions. We made a lot of money and we were able to donate to the seminary and the Balepari. At siyempre, pumaliban po ko rin ang lungaret. Dati po kasi rin, siyempre, tinatakpo ka na ako. Dati po sinabi ng Andy Alvis, isipan ko, choreographer. Actor ning production na ning Miss Saigon. Pero yan po tang sabihan ka na ako, muna lulub ka na ako, Tulaok, Perry, Sinyong. Nano pa mo po yung pwede ating kayo pa pong isipan na pwedeng contribute pa. O kaya deta pong paninap yun pa na buriyo pang gawan. Ay, marakala pa mo? Marakala po. Siguro, pila niyang buti la pale, king metong akaban, yung reta nga gawa mo. Marakala pa po ring storya, ring lives of saints, lives of people, inspiring people who've inspired the many generations of Catholics, lives of priests, ring madre, lata pang vocation campaign para ka ring madre. Maybe another story about Perry, who is now a priest. Perry Part 2. Father Perry niya. Father Perry na. Apong Perry, nang milyari kaya, did he become a good priest? Open po na. Did he become a good priest? Mag-audition ko po kanta na. Yes. Yes, Mong. Ako po yung kontrabida king biyan ng Perry. Di ba? Siyempre, aliwanay man po istorya itang struggle by pamampari. Kaya ba't aliwanay itang pari na So, linwalya? Mika girlfriend niya? Mika boyfriend niya? So, Mika kasuya? Or did he become a good shepherd? Did he inspire more people to come back to church? Or did he inspire other people to leave the church?
Ano, marakal na posibilidad na po, no? But I want to tell that story again. First, I want to do Perry 1. And then maybe let's do Perry 2. If, kasi people might wonder what happened to him. Di po? At kayo po nga banggit itang retablo. Po, Yes. makana niyo po itang concept about retablo. Retablo is a musical tungkol king metong a parokya ating maragul a retablo atin niya pong marakal a santo. Metong a bengi kinabielangan dengan ga santo amporing angels king altar. O ita po in konsepto na ano yung pisasabiendo pati ating mga di na anong pisasabiendo ring saints ng reaction da na ano mo issue sa pisasabiendo atin mong kaibat atin pong metong janitor tagalinis pisamban abulagyo kampaneryo ang pong staff ya kayong pisamban, daramdaman na lang, misasabi rin santo. So, ito po, hanggang makanta pa po, ingaisip kong gawan. Pero, excited ko kitang konsepto, nino kaya ing mag-play Virgin Mary, Jesus man, tipaya kayong krus. O kaya, tang misasabi lang ang ding saints. Nano mong, makanano ya mong i-Saint San Agustin mo, makanano na mong pakisabihan ni Mama Mary, na po'y mother na. Santa Monica. So all these, it's a crazy idea. Yak po excited ko na sabihan da rin ang santo kitang pari. Nakaya sabihan da kaya kami. Wapin eh. Ika mo mong, nano mo sabihan na ding santo kitang pari. Nung ika ito. Ako balo po kamuanan da ako, kaya paldakan da ako. Kasi po, deni pong ating mo po'y eyo po ako long isip, din makaila po ding artist talagang bisa lang ang painaw, pero kabisan tutok nang, balang akakit mo, ating kang akakit aliwa, aliwa kayo po palalawi, po. Nano pa po yung isipan yung anti mo po nung directly, po kasi active in church pero nagkaroon contributions. Po. Indirect yan po magobra. Pero nung maging part na kayo po ng church, nan mong paninap yung para katamong archdiocese. Bong, I have a confession to make. A few years ago, when we were doing Tulao, before Tulao, I crossed my mind, mag-late vocation ko to enter the priesthood. So, it entered my mind. You are perfect candidate for late vocation ng Bishop Ambo. But of course, it didn't happen. Well, it's never too late. Yan namang 75. Anang Bishop Ambo. Balo mo na, ating ko pa mong in-ordain, 75 years old, yaking UST, anang makanyan. Ako po mong, marakal ko po pangarap for the church. Diyan ko po pari, ita mo nga pong kayabe king Catholic Church. At intangan pong pangarap para king Catholic Church. Imburi ko po sana, make a program for young people. Not just the altar servers, not just the youth of the church, but for the youth who are playing basketball the whole day, kareng covered courts, na malanda mo, jersey. Yapin, ating planong tour. The parochia tour, praise in basketball shorts. Kami lungob kong bisamban, mga di kami kareng basketball court as Catholic young people. Ito, praise in basketball shorts. Kasi po rin nga liwa, lalang malan,
Ela Lungobkin Church, huling Malanda mo, jersey, pang basketball. O ito mo Malanda. So, I want to reach out to the younger people. Praise in diyan kareng farms, kareng marangle, reach out, help the priest, help the church, reach out to more people. That's why, like Tulaok, we go to the Periperis niya talagang. every places. Pumunta kami po banta. In our own little way, we're able to help the archdiocese, the church, Catholic priest, to spread the word. Without doing the job of the priest. We, in our own little way, kasi sabi ng Pope Francis, this is called the new evangelization. We should help in different ways like media in evangelizing. Kasi po yung balo consciously or unconsciously, you have contributed a lot in the church and kin pong kultura ng Kapampangan. Kaya ako po, bilib ko po kaya kayo kasi imagine na tune po kin babo, kay ba't tinipaya, kay ba't ngayon po, siguro, po balo, pero alwa mo kasi tang palakpak po tang kalupamulan na. Kapampangan na. Ayun po. Tsaka kaya mo, popularity, as they say, is all an illusion, Nakit mo rin tao, sikat lang yan mamayag pagla after 6 months. Nobody knows them. Tang makanta, makapagal mo rin to maintain that, popularity and success in that level, in that magnitude. Maintain mo ito for the rest of your life, makapagal. Pero, so, datang itang point, burnout ka, at manintun kang peace of your mind, peace of your soul, peace in your body. Tangya ka masyadong gagal-gal because pota, edi aburi ng obra mo, pota, kamuanan da ka rin producers, ring superiors mo, you're always under stress, on your toes. Buri na sabihin on your toes, makatalakad ka rin kaya kang daliri kin bitis ne. Bali po makanano kasakit ita. You're always on your toes, ada. Meaning it's so uncomfortable when you're always on your toes. Kay ba't, bala mo, tsaka itang, ako po anyang nilaunch mo yung first album na ng Artisan Tarita, itang Kapampangan Kudi album. When I did my bow after the show, kay ba't kailan kayo po yung microphone, sinabi ko ka rin tao, ngayon po siguro ako, masaya yun ang ko, yan po yun ang ko ako. Niya po kasing Menal being Miss Saigon, walang pa kabikini la po rin ang artista. Ande, o tayo mo saling costume detang. O tayo mo saling malan detang kahit lalagay yan ang mga niyan. Inang ko ako, costume dito, huling kahit la hostess le ako. Kaya lang bar maga, bro. Kanong daya na, at pakabrala mo, ana. O ito, ngayon ako, masayayin ang huling paka-Pilipinyana lang din magpalabas. Kaya ba't, yun I said, today I bow in front of you, and I want to tell you that this feels a lot better than when I vowed, when I did Miss Saigon. Akarela. So, ikay na pong balang misip ng burin sa biyanita. Because, what I felt in that moment is all about what I said. It felt really, really good. Bala mo, my ancestors are all smiling with what I did. Old people will come up to me and say, Ande, bala misamate na kami. Miya, takman pa si Baying makanini. Impalabas sa Kapampangan, ing Sarsuela, deng kanta, ingamanong Kapampangan. People cry. Akakit mo rin matwagagagala. Ande, kasaya, wing kasaya.
Thank you, dakol salamat. O, yung pera mo, panggastos yun. O ito, makatulala rin ng matwa. Kasi, but then again, ako mo naman po anyang may award kami king Ateneo. Bali po ako niyang mumuna. Kasi rin itang awardees, puro langan kay matwa. Maretang sinulat. It's kasi union ng manunulat ng Pilipinas. Umpil. And then, may niyang butsing artisan kita Pedro Bucaneg Award for Community Theater. Ngayon kerak lang dalit ang awardees, maputi labak, matuwa na lang, makanyan. So sabi ko, po mga yan, alam niyo po, nung una po, ang mga audience namin, katulad niyo po. Puti ng buhok, matatanda, sabi ko. Okay naman po yun sa akin. Masaya po ako kasi gusto ko rin makita yung reaction nila kung anong gagawin namin sa kultura. Pero, ngayon po, after 22 years, sabi ko po Karela, you'd be shocked and surprised and happy to know na ring audience mi po kaya na kanla. Which is so good. We're now becoming relevant to the young people. Kasi po, ngeni, ingkay mi, dapat relevant tamo ka rin young people. Because if you're not relevant to the young people, you are completely irrelevant. Si po, matwata na po, rin gagawan tamo, dapat para ka rin kaya na kan. Uling ila pong magtaguyod king gagawan tamo. Karang, nung puro la matwa rin audience tamo, mga mateno po rin, alam, mate po yung gagawan tamo, po. So, ito po, masaya ko uling rin kaya na kan, I appreciate na rin gagawan tamo. Nang kaya po mong, saglulula pang mumunta kayong kay harapan king audience, lalo na king Eco Park. Po kayong tulaok. Uling mag-enjoy lang tulaok, uling comedy yan po. Ito po. Ito mo rin po yung kay ko, sana po, siyasintala rin kayo na kan, ring gagawan tamo talaga. Aintin janda, tsaka banta po ay atraktala King Catholic Church. Ding, ring kayo na kan, kasi po, they're the future. Punta pong lalakad kayo, siguro ating mamaos kayo na, may Kenny, tuki ka, ada kayo na. Pero kayo po, na ano po yung pinaka-buryon dili ka rin asulot yung kanta? Na pwedeng ning maging team song ng Andy Alvis, sana po. Ay mo, may ginawa pong dinalan. May gilang dinalan ding kantang Gewami. At marakala song sa Gewami. At yun na po palaking Spotify. Maluwat na po kayong Spotify ng albums ng artist ang tarita. Pating Kapampangan ko, Chuya naman. Yeah. There are many, many songs I've written. Pero ring, siguro, uling yang mumunang diling, gewa kong kanta, yung pangane, yung tinatakmurin ka rin Kapampangan. Itang Kapampangan ko. Hanggang ini, kakantade pa rin tao. Memorize pa po? Memorize pa? Oh, bagya. Bagya? Bisa kayo mamaya sample? Bakit ang mayari? Balen, tikdo na ka, lundag na ka, gulisak ka, itamungan, agnanagnan, Kapampangan ko, daya ampong kaladwa ko, sesena kuning ginu, miabe-abe tamu. Thank you. Wow. Punta pong daramdaman kayo, makapakyak ko. Lalitang sesena ako ng ginu, kay ba't abi-abi atamo. That is how I define not just being a Catholic, not just being Kapampangan, pero itong bilang netong pisamban. Kaya you will always be part of the church. Kaya dakapunta ka, salamat kayo. Salamat po. O hindi po hindi ta kaming regalo kayo. Pasalamat kayo. Bilang pong katatol yan, anyang ko nanganda kayo po. Nino po yung Andy Alvis ako. Mananda kayo pong pakilala. Sabi po farmer. O biglang farmer na po yun. Kasi po for me, I want to be remembered. I don't want to be remembered as for things, because what I am doing
came from somewhere. It's a talent that is not mine, but God-given. So, as a duty, I use my talent. Pero, itang tutong gagawan ko na yun, serbisyo king yato, yung pamag-farm, pamananaman. Ito, I want to be remembered as a simple person, not as a highfalutin, theater person. Ako po akakit kong farmer kayo kasi at nako pong karakalte na mabini. Po. At ngayon galing mo. Kami po yan yung makinabang. Galing, lalo na galing po, mo. di nga ganaganang gewayo po para king Pisamban, para king Kulturang Kapampangan. And I am truly blessed. Tinango kayo po ngayon at pasalamat kaya kayo. Kasi po, one time niyang alben kayo po yung Perry, bala mo, I was not satisfied with my vocation then. Kaya rin kayo pong inalben, bala mo, may confirm po ka na ako na Ken ka talaga. Po, I was disturbed, pero kaya rin ko pong inalben, mas lalo kayo puligo rin ka na akong pangapari after watching Perry. Wow. Kaya, dakal salamat po kayo, Sir Andy. Dakal salamat. Dakal kayo po inspire. Po. From Kapampangan ko, hanggang na po Karimbayo, pampalabas ngayon. Po. Maliban po kanita, dinin niya pong class in Kultura Kapampangan. Ay, salamat po. Salamat po. Yeah. Salamat. Kilagyo na po ning kakatamo pong Arasubis po, Apong Dong Labarias, kim pong kakatamong radio station, 91.9 Bright FM, kim pong Nuestra Señora del Carmen, ako po'y Father Tok Vital, at kaya beke po yung kakatamong farmer, actor, choreographer, at syempre may itong katolikong Kapampangan, Sir Andy Albis. Salamat po. Magrasyang bengi po kaya kayo nga. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.